Music video ni Tony Fowler nagpakita ng hidden talent. Sana tinago na lang. Chess prodigy tatalunin ng isang chess prodigy. Ito, di ba pambalita na ngayong linggo? Ako nga pala si Marites para magaling legit fake news sa Pilipinas. Oh my God! Paligo paglasik. Oo, alam ko. Paolo, ano ba yan? Tagal na niya. Ba't ngayon ka lang nag-react? Kasi wala akong pakialam dito eh. Paulit-ulit kayo. Mag-react ka pa. Mag-react ka pa. Bakit? Bakit ko kailangan mag-react dito? So, diba, mas marami mga content na mas masustansya kaysa dito. Pero sige, ako na lang ang manonood para sa inyo. Para di nyo na kailangan panoorin. Kung gusto nyo pang panoorin, ako na magsasala dun sa mga libag-libag nung plato. Panagugas ka ng pinggan sa ilalim yung kadire. Yung kailangan mo tiktikin pagkatapos mo hugasan. Ako na sasalo. Okay, si Tony. Okay, mukhang ito yung kanilang sponsor. Uso pa pala yung ganitong damit. Mukhang hindi sila fresh, pero okay lang. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Dahil di mo ko pilitin. Malasin mo lang ako ang isasama. Tapos kung mag-shot, sip-sipin mo aking dila. Ang asim! Kadiri pa ko kung nag-toothbrush ka ba o hindi. Brush, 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 3 times a day. Brush, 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 to keep cavities away. Di pa nga ako lasing eh. Bad breath ka ba? Bakit may ganong effect? Ano meron sa bibig na yun? Oh. Ito si Fresh Breed. Parang 40 years old na si Fresh Breed. Hindi na siya fresh. Yung ba ibig sabihin? Oh my God! Oh my God. Alam, wala akong kasalanan sa sa pagmamahal sa sarili. Wala naman akong problema eh. Pero hindi mo naman to gagawin sa labas eh. Hindi ka naman magsusuot ng ganyan eh. Okay lang siguro, pakita ko konting cleavage. Medyo ito yung ginagawa sa loob ng kwarto. Ito yung mga illusion lang na gagawin mo. Pero siguro may mga wild talagang ganun. Okay, wala naman akong problema sa pagiging proud sa sexualidad eh. Wala naman problema sa akin yun. Pero ba't ako nagdidiri? Oh my God. Okay, well, pero in fairness naman, marami namang ganito sa YouTube eh. Maraming ganitong foreigners na ganito rin ang style. Parang ang Nicki Minaj ng kahirapan si Tony Fowler. Kung titignan mo yung vibe niya, yung maraming pinaretoke, diba? Malaking mga bagay-bagay sa kanya, malaki ang utak. Sana nare-retoke din ang ating utak, pero business-minded siya. Marami siyang ginagawa mga projects para magawa to at kudos sa kanya, di ba? Marami sabi nga nila, di ba? Kung saan ka magaling, dun ka na lang. Magaling paglasing. Oh my God! Okay, ito na. May mga titi na rice. Oops, wait, baka bigla kitang mahila. Shot mo na bago. Kantuan na agad. Hindi pala nag-rhyme. Hindi ba mahila? Paano nag-rhyme sa kantuta na? Hindi na nga matalinhaga yung mga ginagamit mo. Hindi ka pa makapili sa iilan na vocabularyong meron ka. Hirap ito i-blur. Hindi na ako mag-edit masyado. Ito na lang yung pinaka-edit na gagawin ko kasi mapapagod ako mag-blur dito. Mukha siyang para siyang magdadala ng mansanas yung damit niya. Di ba yun yung nalagyan ng mga prutas? Maganda yung beat doon. Pero fun naman eh, di ba? Fun naman magkaroon ng mga ganyan time na. Ay, gets ko naman yung audience na gusto niya ipakita. May titi siya sa noo. Napakalalim ng liriko po. Nanginginig na sila Glock 9, sila Francis Magalona. Alam mo, gawin ito, maligo ka pag lasing. Okay? Una-una matatanggal yung amats mo. So safe tayo lahat doon. Tanggal yung asim mo. At hindi ka kailangang masudo-rape ng mga kasama mo sa bar. Diba? Palakpakan, paano tayo makaiwas sa rape. Cute siguro to kung kilala mo lahat ng mga kasama mo, pero may mga lalapit sa'yo, lalasingin ka lang para tirahin ka. So kung yan ang gusto mensahe ni Tony Fowler, abay magaling. Maligo pag lasing. Napagod ako doon. Ayoko talaga panoorin. Nalasing ako doon. Gusto ko yung Fresh Breed yung pangalan, pero ang baho nung tema. Puro mga tite, tsaka puday na amoy ko. Asim. Sana, apat iniinom nila ito, PH Care eh. Pwede pa eh. Maligo ng PH Care pag lasing. Po, para ready ka pag ginanong-ganong ka. Diba? At least, para handa ka na hindi ko kailangan mag-tequila para matanggal yung bikrobyo sa aking bibig. Siguro kung may kukunin tayong moral value sa mga pilosopo ng Greco at ng mga Romano
pag meron kang pera, magagawa mo ang kahit ano. So ngayon, gawin mo ang lahat para magkapera ka. Maganda to example para kay Tyronia, para malaman niya yung puday na nagbuhay sa kanya, ito rin ang pinagkakakitaan ng kanyang nanay. Magaling! Sunod na balita, wala na akong gana. Ito yung sa MTRCB na sinabihan daw ni Lala Soto na kung sa MTRCB dumaan yung music video na hindi yan lalabas. Pero iba kasi ang rules na ginagamit ng YouTube pagdating sa mga music videos, mas less lenient sila pag under music video yung inilalabas mong content. At lalo na pag ikaw ay hawak ng mga labels, ilalabas mo yung mga ganyang pakita dede, pakita suso at mga kung ano pa mga salita. So sa MTRCB, syempre, TV, sobrang strict niya. Tulad ng pinanood natin mga lumang commercial, 'di ba? Sinabi ko naman na mas mahirap ilabas. Kailangan mas witty ka, 'di ba? Parang hindi sapat na magpakita ka na ng dede, magkakaroon ka na ng views, 'di ba? Sa YouTube pwede mong gamitin 'yan. Dahil meron na 6 million views yung kay Tony Fowler, mukhang gumagana naman. So, sunod na balita at meron ako may pake. Nagbabalik na si Doc Adam sa kanyang 2-year hiatus para balikan si Dr. Farah dahil hindi daw siya pinakita dito umabot daw ng $500,000 sa kanyang ginastos upang ipaglaban ang kaso sa kanya. Napigilan daw nito ang kanyang marriage sa kanyang fiancé. Nagkaroon daw siya ng depression at anxiety. Well, baka makatulong dyan ang garlic ni Dr. Farah. So, good luck sa'yo, Tito Adam, sa inyong paglaban sa kaso. Baka pwede natin suksukan ng garlic, ng cabbage, yung puday ni Tita Tony natin para matanggal yung mga cancer sa matang na buo nung pinapanood ko yung music video na yon. Sunod na balita ito na from chess ni Tita Tony. Sa chess prodigy ng Albay na nanalo siya sa 6th Eastern Asia Youth Chess Championship na ginawa sa Bangkok, Thailand. Gusto rin niya ni Tita Tony nyo ang cock. Hindi ko alam paano ko ayoko na pag-connect-connectin to, pero ito yung mga balita na meron akong pakialam. Kung gawa man sa kahoy, yung mga pinatigas na kahoy sa pagpapanood nyo sa MPL, ito naman gawang kahoy ng mga chess pieces. Baka pinapakita rin ni Queen Tony na malakas talaga ang queen, diba? Malakas ang babae. Congrats kay Vince Rafael. Sana hindi mo mapanood yung music video para manalo ka sa susunod mong mga laban. Sunod na balita kaya ito naman, isang influencer daw na may 100k followers ang na-scene zone. Ito ang sinabi, thank you for your interest. Yan, good day Escala Tagaytay. We are ganyan, an Instagram influencer with 100k followers. We are going to the Philippines next month, February and March. We are interested in collaborating with you. In exchange, we'll post a story, a real video, and an IG post during our Senota, just like we did in our previous collaboration in exchange of a one-night stay. Just let us know if it's okay. Cheers. Thank you Escala for the scene. So po, ano ba? 100k? Ano ba gaano kahirap yan? Yung 1.5M namin dito, malito bagay lang naman. So ito, mukhang kinain na sila ng kanilang fame at lahat ata ng gusto nilang pambayad ay mapopost lang nila sa online, sa social media. Hindi po currency ang pagpopost, okay? Dapat, mas maganda siguro kung nilapitan kayo. Pero kung gagamitin nyo na, ito yung mga aking 100k followers, so gagamitin mo parang wallet, hindi po ganun yon. Hindi nila pwede ipakita yung 100k mo at ipakita nila sa Meralco, pakita nila sa pinag-rentahan nila ng lugar o dun sa pinagbibili nila ng pagkain. Ito 3 kilo ng bigas. Ito yung pinost ng isang 100k Instagram followers. Ano gagawin na ito? Didilaan nila yung screen. Ipasok to sa puday ni Tito Tony. Napakagaling ng utak niyan. Wala sa ibaba, wala sa ibaba. At panguli, kinwestiyon daw ni Senator Robin Padilla sa pagnilig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media kung mamamonitor ba ang MTRCB na naman. Hindi nga nila na-monitor yung kay Tita Tony, di ba? So, bakit pa kayo magugulat? Dahil daw, nung hiniram daw ng asawa ni Robin Padilla, bilang daw may malaswang content na lumitaw sa kanyang Facebook. Ba, nakakagulat. Grabe, hindi natin alam yan. Paano nangyari yun? Wala akong kaalam-alam dyan. Alam mo ba, ibig sabihin ng isang algorithm, Senator Robin Padilla, ibig sabihin no, meron kang kinlik dati o dinaanan o pinanood saglit. At nung nalaman na ng algorithm, nalaman na ng Facebook, YouTube, kung ano mga algorithm ito, yan, magpapakita sila ng mga videos, photos na pareho din ng ganun tema. Kaya kita mo ngayon, pinanood ko yung kay MPL, ngayon dudumi na aking feed. Kaya nga tinulungan ko kayo para hindi nyo na kailangan panoorin yung music video niya, para hindi na maapektuhan ng ang inyong mga algorithm. Ako na sumalo sa iyo, gaya ko kayo kamahal. Kaya ako hinihingi ko lang sa inyo, i-like nyo lang ang video, ikalat nyo sa mga cancer para sa aking katapangan upang saluhin ang pagpanood ng music video na yan. So, yun lang. Ako ulit si Marit. Yun ang mga balitang na ngayong linggo. Gusto pa na mga ganito. Pwede like, share sa mga naliligo nyo paglasing na friends para tanggal amat. At mag-subscribe. Marites, maliligo na.